Sa loob ng 3 dekada, sa maliit na espasyo na ito ng kanilang tahanan, umiikot ang mundo ni Joy. Ang kanyang mga paa at kamay, nakabaluktot na. Tulog siya mamundag, di mo yung magalis siya nagdudulo. Yung panugangan pa ako, sabi kang panugangan ko, gano'n daw sa ospital. Ayon sa ina nito, ipinanganak ito sa loob ng kanilang tahanan na normal. Pero sa kalaunan ay nagkaroon ng problema sa kanyang kalusugan. Di kaya po siya nakakaagi, tapos aga kaya na ano po kaya ako saya. Natangla yun na ako po. Nag-aapon talaga yan. Ano daw niya kung kasalanan ko talaga, mayaki akong arugaan eh. Ito po bang si Joy ay napatingnan niyo po sa doktor? Ang problema nga po, kwartaan day sa bunya. Kasama natin ngayon si Ma'am LB Sedeño, ang coordinator ng Ako Bicol Party List. Lahat ba, Miss LB, ng mga pangangailangang gamot at including yung hospital bill ay sagot na ng Ako Bicol Party List? Sasagutin po natin yan. Ang kailangan lang madala po yung pasyente dito at matingnan ng doktor. Ayon sa doktor, kailangan sumailalim sa laboratorio at uminom ng mga gamot si Joy. At ang pangamba na bayarin ng pamilya, sinagot na ng programa. Salamat po sa tabang kanura mismo sa kuyang akin na si Joy. Aram niyo na po ang kanyang kalagayan na natulungan po ninyo.